nun. Parang pati ko nakapahuay. Ganiha, dahil naon na kuan. Pagahagna kung kita. Pagapalaon hagna. Nakaroon kay kuan man. Alis naman ron. Kuan, kanon ay andam na po para uma. Saka na yung mga kay kuan man. Kanang na yung mga layo. Tagalan, tagagna, alis na yung simado, tuwag-tuwag-tuwagan. Ito karang ganiha, tagagna ito na nga ang dahil ang bata. Saka paraon hagna kung sila. Bako di ko po ko nakapahaway. Paano po ko ron, magkandam na po po. Para uban na po. Sabong pindaw sabay na hurot kaganya na hurot nagkuhan kanya na unang kahot ang batong adobong batong kuhan para na ay adobong taong ay nahurot na kanawa nag-uban o guntay na o kanang sinabaw nga tukbuk nahurot na po karong kay palis na malagi tanong hanggang sapay na dining pero ang wala pong para o pagkasa na po yung ready para ugma nakuhaan po ang talong gamay na salin ang karing dinuguan nakuhaan po ano man nagamang minu karon pansit po na gamay naman nabilin wala ko gamay na pinabilin kaning unang tulingan kuanpod o baklay nga baka apa o minudo nga manok gamay na laman o kaning kuan pinunan nga bangot wala na laman kahiwa nang magpapagpugusay para ukma. A few moments later. Pila tanan na mo te? 160. Bumuwan mo ay balik ka ga. 160. Asa po mo sagna dapat ma'am? Ha? Asa mo na dapat sagna? Sagna, paraon. Paraon mo? Paraon lagi. Paraon na wala. Mabawasan ba sa kaon ng lite? Ito sa luma. Kumain doon. Darang mana? Laro na. Naglabad mo mataw ni siya. Uy. Kisa safe. Ano ba? Dewa yung ripa pala nite. Ha? Galis siya. Why? Ripa. Seripa. Tunas, tunas kamba. Naday nga na. Ulo rin si Res. Bijanan mo. Kaya ako 150. Ah. Tubig. Kaya na yung baso. Tara basos lamisa. Ito mo natin. Oo. A few moments later. Katan nga munggos para ugma. Nakita siguro yung motog mga salin na magkaroon. Ugma lahi na pod. Muna nalat anak kong munggos daan para ugma. Magkuha na po kong munggos. Kaya gahot na baganiha kuan man. Sinuban nga gulay. O adobong batong na hurot. Basig ugma. Magadobo po kong batong utro. Sa kani munggos para ugma.
Sa na pa mo paklay nga baka, magpaklay na naman po ko magbaboy nga paklay. O maghiwa ko daanog para sa paklay o maghiwa po kong taong October 12 birthday de Rosangson diya sa Maribohok kang Mama Julie and family, happy birthday Jol. Nasla sa Aliana Danao si Kuan Ali, si Aliana o si Piri na diya sa Induron, ako diwa ko kalaag o di sila di ko. Happy birthday Jol. Pagwa pa ko dari sa restaurant, ako diha ron. Saan damo ko dari. Happy birthday na laman. Happy birthday, Julie. Jol, sa imong ika-35. Ka-35 na sila Julie rong adlaw, October 12. 35. Basta kayo, 35 siguro, Julie. Kalingan ng kananan, di maparehag panahon. Naisay nga kusog. Naisay mahulti mong niluto tanan, napinsay nga mingaw. Kaya karon mingaw, kaya gapon kasi gapon. Live, paminawon ikaw sa ibang na apilag ka ng sana yung pang one nga laadun ka, kaya way sabi kita, hindi ka dumahorti mong maniluto. Nung kulupos panahon sa iyong kuan nga laay ang panahon pati anak sa igagaw gilay ko sa kapil kami huwag panglaay kuan mingaw lagi dya shoot out de ko diha sa Cortez nila ni kuan Kasmiri diya sa Japan ni Madam Lilian ni family kamusta diya Madam diya sa kuan ni Bing Parol, kamusta naman ka Madam? Gusto makamuli og Pilipinas, muli kag Pilipinas kay magkita-kita ta. Ug katong tanan nga kuan nagsubaybay sang video, daghang salamat pagsubaybay sang vlog, bisag parang sana ako maka-upload na kanunay. Kay nalay ko trabaho sa maglibog ko kayo mag-upload gani ko Daris Cristo, gamay ra mo tan-aw. Yung katusbay, okay na katusbay, pero saan nga panagsana magkusbay, hapon na magkumuli. Hindi na lamang kung upload pa ng sarong di mawaagang kuan, kanang di mawagang channel. Kaya mas marami nga mawa ko ng channel, magubagang channel, huwag ko i-upload. Wala mag-upload ko panagsa. Ito ganiha, dahil gusto nga rin natagahag na. Harus customer ka ng dayo ka ng ano ba daklit na ka na kayo katang sakdanan nga iabot og tingkaon sahay para sus ko labay nagtis sa lusan matam sila para bukid ngani naman mamangaan sila kung tulahag na ganiha ini parang sarap kumangkuan. A few moments later. Teman. Oke, kawan. Ano? Ha? Kailan mo ba na? Teman mo. Kumbang pata. Nadoy lamin nadoy. Kumba.
Pamahaw pa rin. Nabay sa bawal na. Na, ngayon ka sa baw? Ngayon siya? Ha? Ngayon? Nagsabaw mo diyang mamakuan, patula o kuan, gabi. Laay na po drone. Alas 10 na. 10 na ron? Laay po drone. Palo adlaw. Mulmul. Tutang talong. Sabaw. Sabaw sa baboy. Kamay mo ate. Kay. Masa mo na pamahaw pa niyo to? Pamahaw? Yawa po ka. Masa pa ka man niyo to alas 3. Sabi kayo na mong kampo. Sabi pong kayo naman sa kampo. Ay, bata mo kagulay. Yung customer dia, special ang customer. Asal sa kabata doy. Yung sa kauban ni mo gapon. Ha? Yung kauban ni mo gapon. Lati dili. Itong bata bang lalaki? Si Juan, si Manila ka na. Gagaw nila. Ano? Oh. Oy, tindahan eh. Kung tamura ka itong katipunan. Marlon man eh. Ay, say. Ikaw na. Ano man doy? Ano doy? Hindi ka sa magante. Wah, tagluto. Isa na anak lo? Oh, ano man? Hindi mo nito magkuhan ay... Asa mo ta pwede pa rin ito? Kaya nga kung sari-sari. Kaya nung pala ang gulpin na ito sa inyo, eh hatag yung papaba sa labas muna. Ito ako lang. Eh, kami ito sa Naman sa munisipyo. Palit ako lang barang. Ondoy Marlon. Ayuban. Diyan ano? Ah, pakuno na si John. Saan na paniod to? Adyo ka paswasa. Bilin mong sudan para kaniog to. Pamahaw? Kana nga bata. Kung sinabi. Nangari diri, wala ka unpa. Ang mga buang. Inahalo. Inahan man ni inahan. Adapted mo na nila. Hindi ka inahan. May gawas ka na kalimutan mo inahan. Oo. Agis dubog sa kabaw. Tapos mga kamo. Sa buhay ba? Yun na isang papa. Tara. Yahi. Suklidong. Hoy kaser. Sukli 40 doy. Nagang 60 kanya pamahaw. Sa. 60. Ilay ko ale. 60. Ano yung ako na lang magpukulon. Ito, ani undang nun. Kaya sa magyatungan. Saan ba dahil di ba rin na mo ako? Kayo ang gani ko isa nga po. Ako rin. Oo. Diyan lang ako sa ginagawa. Pinangga nila. Pinangga ko ng school ko. Banyak ko sa hay. Pada po ko. Napupupod. Pada po ko. Arong sa po kong panggaan. Yes, siya. Mo pa rin ko magpupo.
alas 10 nga. Anak, magtangkap kinumang niya. Karoon diretso na kaniluto. Mapay magkaluto. Anak ko ka dahil kahulugan. Mati mo ka sa gulay, oh. Pamahaw dito pa niyo to. Hindi nakatipid. Ja, 20 talong ra. Oh. Kan pa naghang. Ang lumay. Ayaw naman po na sa laging niya na. Nga maliit mo kaon? Kasi mga mainit ko mabintang.